الحمد لله والشكر لله عز وجل الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagganero na بأنتنا بينتم شاء الله سبحانه وتعالى أشقانيا بما تتنقل بيركم بانتوغان نمسوخادتم شلوات تنوس النبي صلى الله عليه وسلم رون إن الشباب والله Aketo kawit tanong si sa kalungan ng kiyama. Ina ko mga patadiyang kaya kalungan anak sabay. Dia bersestada nurain. Pakasyaragaan Allah dan tarubang pagilian na butalian. Isa sa kanya na ba iya bilang tadi beramal mala miyaguna si ikukat pataw niya ng ilamo yan siyang gaagama. Ayaw ito, kaya pa ko masyang utapadakan na kaya ko gugugulin na kaya may kakumang siya iligan ako siya pa paguluan na kaso tugod ako minsan na mayatay nakapraman siya. Hindi pag yan na may umakuha diyan kaya palugang anak dia kasi Abdul Munib, dia kay Allah, dia kay isa panugang anak ng miyopat. Natiga ka na insyaAllah na bersama na ko niya, sa mga wakta ka na 2 kataw na dumapakapunday bira ka naka-anap yung manawan niran. So isaw na disilingin na pagsabay city na alas 6 na tama sa gatupitan, ini magpakauma. So isaw man nalitan na kataw na ano bibabati. Nagigilati ka na gagawin, naman ako kurang siya ka-debut, niya kagawa na staff man, kaya pangusyatan. Diyan kaya akatitimutan o, diyan ko ito aming usyat, na bati ako manoto. Kaya diyan kaya aming opat na tuwan na siya raman. So katutuwan na yung ragi, rohay siya, nakatutuwan na yung na diyan kaya aming opat. Ay siya nang kota babalingan namin karo sa babingin. Ako ba siya mananya na wala yan. Eno ko nagtuloy sa bayaw. Beauty sabab. Kapag nila tanong ka, dahil tanong ko na tanong tanong mga sisila buta. Ay dapat yun no. Eno ko man yung pinaka-unang kay Abiubo at makaklarwa sa makapasan na kung anong mo no. May timoro. Adi buya mati, dapat yan no. Para dapat iti siya gitu, dapat iti. Na, diyan po ito, may alawi i-alim asyari. Na may wapasakan niyan, na siya diyan kaya bulan Rajab. Bulan Rajab. Ayaw maala niyan na may wapatan kaya lapastano, babaytano, na bulan Rajab. Na isa hadita mi aluy sa kitab na siya din sa kapantagan nakapatay ko ulan-ulan na Rajab as kanyan na Muslim ada tuuni na baya bara amal ko Allah na diri ko surga o pagasunwa na ko surga. Madakal na makukuha niya noon kung mapi akapatay. Paganayro na mapi akapatay na amalun salih na opo na matay siya tao ayaw maana niya na mapay amal na panuto sa kanina amya kapya kapatay.
Rajab. Atau na sabab. Na Nabi sallallahu alaihi wasallam na antene ni kapaka sudu Rajab. Na dini numi pahandakan ng kota doa niyan panglinian ko Allah. Kita bayar yan, invocation yan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Atri makna tu, ya Allah. Napakabaraka tangkar kami ang kaunan ulan Rajab. Napakabaraka tangkar kami pun syauran ulan Sya'ban. Dia kaya tunduk syangga Rajab na Sya'ban. Wa ballighna Ramadan. Na sampai kami kaya Allah ko ulan-ulan Ramadan. Dia ingat dalawa tutunu-tunu ba ulan-ulan na piyang nini unabi kawala at taguan syakabaraka. Taguan syakabaraka. Dan ang naalin. Ito mga dayang Rajab. Na dia kaya Rajab na ulan-ulan na yaw wallah. Rakaya wallah ulan-ulan nina. Na sunabi na ay ulan-ulan yan na Sya'ban. Na sulaman na naskatan ng mga amat nabi na ay mabuulan ng tanong na bulan na Ramadan. Ito to mali ulan-ulan wala Rajab. Na si imini tabu kini pali watan wallah o lima sabayan. Ikadua pula gupito sangga Rajab. Dia naso Laylatul Isra wal Mi'raj. Syukiyasyong Nabi sa Masjid Al-Aqsa na pihak kapan Rosanian, pihak kapan Rasulullah sangkala na langit na ditibituan sa Mi'raj. Syukiyasyong Nabi sa Masjid Al-Aqsa na diti Laylatul Isra na ayawil Mi'raj na syukiyasyong Nabi sa nganapuro langit. Ronian kaya pag-imami sa 24 mga Nabi. Ino Peter sa Nabi, Imamul Anbiya, Imamul mga Nabi, Imamul mga Rasul. Karena aba anariyo tiyang ko mga nabi syakatamu. Oway. Na ayakya ba rin na imamul anbiya na piyag imaman sa mga nabi sa langit. Na ayabu amis sa sembur ko mga nabi apiyag imaman na namatay na sa Nabi Isa alayhi salatu wassalam. Ronya mele sa Nabi Isa salay. Mele kantubu nabi sa Nabi Isa. Namatay na mama amaka sumba-sumba abun talian. Ama belang ikapal amana amama. Nabi dia akan tingin so Nabi Isa. Na dia kontak kele ng Nabi na 30 lagu na idedian. Dari mali. Kenapa dia ke 2024? Kenapa ayat dia na 2024 lagu? Oi, ka ayat idedian na 30 lagu. Na ruakan tinggi kaya pag-imam sa mga Nabi, mga Rasul, 24 na ditigya berin na Imamul Anbiya. Nah, sa Nabi Isa. Na amay kamagan sa mga dunia na pangaturun wala sa dunia. Grabe mato, bigatawan man diga pa kamanian. Na bakaw mana aya idadian na 30 orang na idadian. Na fayam kutu umuruhu 40 sana. Na amay kamagan sa dunia na pagumanan wala sa idadian sa 40 ragun. So 40 ragun na idadian ni pagumanan wala na dana pangapungarumaan wala. Na maka mbebota sa mapungarumanian. Na mata roto papito pulo agutaro na idenu Nabi Isa. Oway na betes kanian. Na amay kamatay na ipulubang mga Muslim na siya ipulubang si sa Madina ipagumayran ko ubay o kubaw Nabi. Diba? Di sukubaw Umar, di sukubaw Abu Bakar, di sukubaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na rorin ang ipagumay sa Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Asama nila, bigatan nila po ang Nabi Isa. Na biya mo. Alim ba siya, anda pa katuro siya maana niya na Nabi Isa. Anda pa katana. Na ayaw niya alim sa kitab. Na amay kapag umako dunia. Na siya ipakatana sa Syria, sa Damascus. Adin amas tidru ayaw mo na niya na maputi. Naroon pa katana sa Nabi Isa alayhi salatu wassalam. Tumo mga ulama sa mangyati. Di katano anda pa katuron. Ayah Nabi yang matau siya na sa Allah o anda pangaturo. Na di tanong siya na makatan, pangalitanong ko Allah asyar katanong bangkatana sa sadu. Ang basa-basa nga pa kamu na di kami ang guto. Kami kaya miya kamu na kanata ko lang gawin. O, namasumok man o pamakabon na maugin na bitay ni kataon o batano para kasubakit. Ugay na sumanga papata kumakit na dunia amanga ito. Na ayaw mo doon makaw man na dua-dua. Naguupo na makaw man
kasabulu amanga nasain sa kaabang ita dunia namya ka masubag ita dunia di mana ka masuk Sulaiman adika tinawa ang ka Palestine mga Palestinian mga Hamas agulyo ka mga Yahudi mga Israel oy napadana siya papata aga pa kumawag ita dunia andun ni kapakambaligan ang Masjidil Aqsa sa taruto pamipaaro mga Muslim uway ang Masjidil Aqsa na dinagdi kapakabatuwa sa liga dunia nagirokap mana pagani pakwala di pasik may kakuan na may kakaswin na bangit na doon na rin paraduk uway pamana tabi tama kasyangin ito mga day na daman nagkato nakatanong ataw abanya kabaya kapatay niyan mga paratya ka dahil nagkato nakatanong ataw kabaya nakapatay niyan igiraan na kaya pangusya sana ka na darpa ada tari adiyagaan apingirawa alim baset pupungani na mekola adikara kami di makapapato-pato nanti ka na dini pupungani ako Allah bakura ka di makapato-pato miyala nga ngano pati makamagat sagur kano makasung na miyaway po takano Allahu Akbar ayaw pupungani ako Allah nadi pa si mamintin sumandakan mo Ubay na ayat pero nakalakan ng mga pagaliya, mga babayakan, mga panuganganan, mga bayawakan, mga ipagan. فَأَيْنَمَا تَكُونُوا يُدْرِككُمُ الْمَوْتُ وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُّشَيَّدَةٍ Api anda kanu tugwala mata tagu nakuma kanu malakal maut. Masya Allah. Api anda kanu mata tagu nakuma kanu malakal maut. Malunga man geda-geda. Adiyan ko to ayaw maana niya na sumiyo sa Saudi Arabia, kung sa Pakistan, kung sa Misir, kung sa Palestine, kung sa Afghanistan, kung sa Amerika, kung sa Russia, kung sa China, kung sa ayaw maana nila Vietnam, na Russia na namiyawa umalakal mo sa Saudi Arabia. At adiyan kaya pag-umrami, aguliyan ko tawa tayo, oy, si Hajar Siti Ruhaisa, nalamman dunia biya kaso sa Saudi Arabia. Sisanya kaya pag-umrami sa year na 2023, 23 agu 24. Oy, na ayaw maana niyan na basay uman kami sumbayang sa wakato na da kami din makalmas sa Madina, sa Makkah na uman sambayang uman paralu na uman kami magasibi sa paralu na gubilo si mama as-salatu ala al-amwat. Ayaw maana niya na siming tanong masanya matay na matang ko Allah ka mangarang din na bari hunak na makasibing alip masasad na gubiro masya mama as-salatu ala al-amwat na sito sa Madina niya kapat kami ro pagagawi agutaro kadumdo na tumira sper kami masama ka na niya kasapuno kami ro agusya gawi na umang kami ro sumbayang sa wakato na sumabaya kami sa amalan na niya matay na tingala na oyang manggulo na sarano na datara niya lang ang tanaw Malong nga ganda-ganda, akala ba sa sakato po na simbiyangan mo, manwak to? Nako, tapagya mo, ziyara kami si Sabaki, di ba sa kanwa mga bay, na di gano'n na magsira, sumusumada, tumatay si Abdullah Siso, saya kapanugangan na kanya, si Haji Abdullah, sa kanwa niya makasoro, amya tiro sa Saudi Arabia. Mga mama, na ini betali na naman to, si Samadina, na makasimbiyang ato sa subo, na schedule, sa ziyara, mga mamagu. Na pagabilib na sa nguta Jannatul Baqi si sanguta kubo mga sahaba oy na adi na mili misang kutuwa tampar roo mi pumubay mo mga kubo mga sahaba ipulubog natatanaan na detarulog pa may ito na pangiro kami natunanan na tingin na na ipulubog nga miya matay na miya ilibin asokya pa kasumi nga miya sa sugo na bando to pito tima na aawin na nila na bangkay apupagpitin sa Jannatul Baqi ipulubog sa utang ubi mga sahaba na nila katawan no baru sila pumatay ayaw katawiran nun na magumula sila na pangamasira mo mga pamiliran na matang ko Allah kapuinan wala na pesa na piala panakor meron yung kamya kabaling mago bila nakaida kabitan yala pakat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 a sa umurak kada betul na kanya pamangnikon na matapudong mo riyan sabu sa kakukurangan sa tanga tadi ka taon na yung tada makapalawa pa pagkira ya Allah natupudang kaan niya wakan napikiliputan nila na tupudang kaan pinili ko nga mga dato sabi ka ng mga dato ano ka ba na pimbutuan na sikanihan lagi ang mga dato api anda ka matatago na kuma ko kapatay yaga siya kung naanungan dia nga ayat tagatir wallah lagi kaya tafsiro ni Ibn Kathir فأينما
takunu yudrikumul maut. Api anda kanu matatago na kuma kanu kapatay. Walau kuntum fi burujin musayyadat. Api kanu penambaday sa tiangkot atong baga apotaw na kuma kanu kapatay. Na tafsir yakin na Ibnu Kathir, madani ulama. Na aya ini tafsir ya nun. Tadi yang ako kita sa tutul. Miya kaisa na adna dua kata wa kerumai. Na miya titi na kapakat katapiran na sila maka ilay sa murya tawiran. Da awatiran. Kasami naman ng manusia oay igira adna darudupa ka babay mama na ay nakabaya ka na darudalu nga sawata ubatagu pagay sawata ubatagu pagay sawata. Kasami naman ko nga na tabi ami kada awatiran na awidakan na ami kami dibumut na awidakan. Hindi na po perawan. Ami kada awatiran na tiga ka mamang ng tunay niya ami kasapul na gulurong na tetapitan na dekat niya ang bawata. Benda kaini balak, tunggu bebe yang pakolon yan. Sakay balak ka. Natakin mo jata bela patosya. Oh ya, nakanaba bala, kanaba uto bala. Ayaw sunada ako rin saka abang kabagi wala sawata. Kapakaya umigi ka niya sawata, damya kami dasar ka. Oh ay, di pa na namat kakwala. Na, ikilap pa namya kada ka sawata. Nama ko maswisaw, nawida kalapman. Ome, audu. Maka masaya kami abudu ka ng bato. Maka masaya na kami atutulay ako na lang. Ikaw niya po lang ino ka na yung mabaling. Awida ka naman kami ni Mugursuata. Di na peruan sa kaasa bagi manusia. Kaya katawan din na Allah. Wa kana al-insanu ajula. Aya betanu manusia na aalok-alokan. Aya makna niya na di kaswat. Dataro di kaswat. Illa al-musallin. Na aya buah pagkaswat ko. Amanan niya na limu Allah. Na mga tao ang mga barasambayan. Benar man ni Alim Asyari. Si Hafid. Kailangan din o ore panuwalta na balik kaabar-abala barasimba. Tapi ako naman mga dato mga bae. Kanaba ayat mana kapakala o para tiyata na amay kabulan na Ramadan. Di kapunawa ay tiga Ramadan na insyaAllah na roko naman ay amana na patubat. Di ko ito kapikir. Ino man sunabi na miyabi niya at tingin na igira akamudaan ka sababaka kabla harami. Igira akamudaan ka na sabuta ka din magaman. Sabut ka din magaman. Igira akamudaan ka. Kaya akan mudah kan, nami sesugut kasaman, kepakai amnya kalala kepasar kaman. Igira akan mudah kan, romo kosimam, nami kapia kepengaruh ka. Allahu Akbar. Dah abang gede, akan mudah kan. Namun tujuh imam, nama pia kepengaruh sujud ka. Allahu Akbar. Nah tapi, igira ya kaya bagaimana? Karena dah kerandutan, dah amnya lokosya. Kayak mana terus nak kerandutan, namun tatera, namanya kotola dari tiga randutan. Kira ano mo ko siya imam na mga pula kay pagkibaga kanya ka di nga ketiga nagaga kakiputo na kuri ko na ka gumiro siya mama Allahu Akbar nasa ka na ay kamahatigin na ka na may puto na lito na ka namaguto naman siya mama kasunyo Allahu Akbar tadi ka pa ni mga punanay basta mi na mabigil amalo tamya kayde da sasanokan tal na makaatot tag na igiro to andi ka pagutulima na inatagi ka man buka pagatot ka ya so para neto takatiak man na punarongan na igiri mga planay o ba mapulos pasabi naman na kayasot ka puno ka mapulos ang bato na matitima da kalima gunyo niya kami namin ako adyuman kamu dah pakala ka sama Rokan lagi mangor, distur bohong. Rokan jauh. Dan dia nak mangor di penuh Allah. Nah sama dia mangor di penuh. Salah diganuk penuh aku yang menunjukkan. Nah ayah makna dia mangor di penuh Allah. Nah dia kehilangan. Kenapa dia makna bicara? Kenapa ayah makna dia nak bertalu di pemakaman? Kata mana kan? Oi, abah seadang tan mengabar abad insya Allah. Nah dia mutabiah dia nggak rajab. Nah si ini pada buat Allah SWT namanya menurut saya nama tafsiru Ibnu Kathir. Dia ngarajab. Nah si ini pada buat Allah SWT waktu. Nah kagi kau pagi mama ni semangat Nabi sangat ada langit. Namanya kau bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sabian karena ikapitu Nabi salangit. Nah si dia kau masuk Nabi SAW sidratul muntaha. Metuan sa sidratul
muntaha indaha jannatul ma'wa. Ayami pag-uubay niya na di asurga jannatul ma'wa. Naroon ini paliwat wala sa lima sambayan. Nakanaba lima sambayan paganay. Pagam paganay ipanaduan na ko na niya sambayan. Wakato na 50 wakto. Natiri magnunali. Order is order. Basta order wallah. Nah, hagi ako makatala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babalang nung nagula mo siya. Tigyan na. Tigyan na. Tumo sa iya Muhammad, pira ini paliwat wallah kau umat takaasambayan. Pira 50 waktu. Tumo sa akha Syekh wallah. A'lamu anna ummataka la yastati'. Katawana kana sumang umat ka na dilagagagang na 50 waktu. Nakuha niya Syekh wallah sa Nabi. Nalibatan wallah sa 25. Ayaw ka na muna, 25. Natumilak pa sa Nabi. Natugo mo sa pirim yan mo, natinaglo po na muli maawa ka to. Natugo mo sa kasyika wallah, napakinabating ko. Kakatawa na ka sumamat ka amalaway. Katawa mo naging mo sa niyang kuryamat. Nakinabata, nasapo na muli mamaya mo. Natugo mo sa kasyika wallah, pakinabating ko. Natama sabi mo diya sa pulo. Natugo na mo sa kasyika wallah, napakinabating ka na lang kadikang gagawang ka. Natama sabi mo diya amya na mo na 5 awak to. Na tugu Nabi ayalang ba na 5 awak to. Tugu Musa adiyan ka na 5 awak ka to asamayang na gergenan sampai sa mga umat kasangan na 5. Limu Allah nagkakabar umarang sa langit. Kau na mararong sa langit natulip-tiro niya mo Nabi. Ya Muhammad na terfawala diratabu nga. Ada apa? Kau na maranaw na tabi ako Allah kahit mana kabila dia maatabu. Ano nga man ang ganda-ganda? Na ano pa ito na pamakado ito ka naman eh. Kaayad na yung ipaliwat Allah na 50 awak ka to. Kapasangan tano? Da ang mga pandagang, da ang mga pag-opisina, da ang mga pamangdao, da ang mga patugas, da ang mga former, da ang mga pandalalakaw. Istinitanong ko mga masde. Kapasan tano sa 50 awak ka to. Ayaw mo nga na baka nakapagbang. Mabasa na ko na mga 50 kapagbangi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nagsadap siya ma'am. Assalamualaikum warahmatullah. Bilal, pagmamagman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nagsadap siya ma'am. 50 ba ka to? Assalamualaikum warahmatullah. Bilal! Pagmamagman. Ayya ala salat! Ganda ko gumranawag. Jalan lagi! Alam mo, nakapagalawa ka ba? 5 wallah kalima awak to. Ilaw man kalima awak to na kabasangan tanoropan. Kata kumap man ka Ramadan. Nilangan lang mo na mas kitab tumaka sa Quran naka tabi-tabi. Ay nakadakala na di mangikot. Laburong nila niya pag imam na di magawa. Apakah sa kabila ka niya katatasi ka sa namiya kadumulubat pa ni kabat ya. La yukalifullahu nafasta. Naska mag-miyang itor kaima. Kaubuwa ko na ka. Ano ba yung kamad yung ganda-ganda? 5 awak ito. Allah. Okay na ayatero na karakan ng mga pamarya, mga babayakan. Na benar ang 5 awak ito. Na okasyon ba yung ikakumabasyalungan. Na ayating ba nga ba na sakit ko nga. Na detar o miya ka, simbay ka sa 50 awak ito. May alin kalabatan o gana din mali syuga na sa 50 waktu. Katinuwa na katamutugo Nabi raka'ataini indal fajri khairu min ad-dunya wa ma 'alayha. Subuh suruh na katkasunna ko daw pa nakasibing sa subuh piyagabangan na daw pa nakamati na misibing mo sa dura katasunna na tumu ali suduni alak sugalamian. Ino ka mga di dagang, ino ka mga di pagi-pariadaw. Ino ka ditug, sino ka di former? Ang kamakatamo, ang kamakalaba. Na tabi sa kada to Allah na din na mato na kamranaw. Aba makalaba sa detarakalaw isa ka barangay. Isa ka barangay. Da mato na kabanya malaba na isa ka barangay. Da amato na kamranaw. Aba niya malaba na detarakala kamarawi. Da amato na kamranaw. Aba niya malaba niya na detarakala adiya ka Mindanao. Allah na sudua na kata ka asunna si kosubu ada pun nakakamati na tumupan hanap na ba na tariana katumupan adi suduni anak saudara niya ino kailangan nandini kapag bagiro na miya kanaw ka na kanapa na ba nandini kapag bagiro na sabihin nila sunabi na eulaw niya na pag makanaw apong matutulugong
na rumirelax. Then na lima na nutan. Kenapa yang diri suatu minit? Ame kamalo miaka kiasya po kawan, namutunod man siya nabi. Pagutod man siya di mati. Oy, na may kamalo kaya tago siya bago, natuminig siya nabi. Di isa okay toke. Kana benda ni kaya pangano nga, naduminig siya sa tolan. Yaudu ke sabar. Oh, naman na okay toke to nabi na miya makapia-pia. Ato na piya mga pado okay toke to nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Na isa ulo-ulo nabi na miya panutulo Anas bin Malik radhiyallahu anhu. إذا مر على الصبيان فسلم عليه أي أولو النبي صلى الله عليه وسلم تو أنس بن مالك نا إجل أشياء قدنيا شمعة وتا نا بسلام يشيران السلام عليكم السلام عليكم بسلام يشمعة وتا ماذا قال ما نقول شواتا السلام عليكم بابا تيجا كي apa nak mau sabut ni tapi mada kalau pernah di negeri pegetong shawata oi nak kata nak tu gula bila Syukir pagatuang nakawata na penuto sa tanda pagkada ang kasakibar pagkada ang kasakata kabu malang naman yan ibigay pagatuang sa wata mismo wata ka na ibigay pagatuang pero kung bisa wata pangapin ng mga tao kada lagi siyabi na ito na ini sunaro din siyabi na ito na ini yung paurong hanya kapang isita ni pipis nga sa mata sa balay na sunabi na ayaw na nila hindi pagatong siya wata anak yatin na nakanakaduri biya pa sa board examination nakagi kumiptala ng mga tabak na sumiwang nga wata ko mga lataw aluga to karo pagatuang na may ilili akong nakapumubuwiran tugisyon na wa sa matay ka hindi mo siya pagatigil teka na may ilang na may kasangingin ka nagunin na kaya wata to tasum yung masang tasabalo asa kataw mama abibisa niyan mabunga tala kani niya mukha nanan bila siya ko good kung mama awa sa katikong ngirong para kaya nabinir ka mga itota at ina na ko good na miya si timidala ko marina tiga na ko masagi sigala na to kenapa ino kana pianuto ka benda kiberakan ada mabuah kiberakan okay na miya kay quick talk yan lang Masya lagi biaran, tinggal na bapak le, inong hotel we, kumurong, tinggal sekarang na tuang, anak dia kasih ngam, tinggal na bapak masak, tinggal na bapak le, kena, bagan siya muka, oke tinggal, nak kami yang ngabi, batang wallah kali kurung peka atau siapa kami yang, lebih kumag ini, nama, tinggal mana lima buah kamu dah tanah, batang pula kain, nak tiba nggak kamu ni, nak benda misubur akia pakakanian, nak kau tahu mana mami nak makatot tak. Dia kan hidup sehari orang kena berkapeng raw maka kan siya raw guna kayo ni na inawa anak kanu apya kailat mo wala importante na mele wala na ba kanu piya ka ba kasi kanin niya wow di ka na nga nga di ka na way ba paalim kausto na di ka nagkagagang nga ataw taka kami expire ano man wata madang ligin ako nalibigay ko ito siya wata aliyo mga ripno Allah ulaw na nabi isa pa na ula-ula ang Nabi sallallahu alaihi wasallam na di makinggal kata ko mga pobre inaukisyaw-syaw ko mga pobre Allah agiyabiyan yung Nabi atin amara ni Rabbi an hubbal masakin ini syugulakan wallah ako puguntuda ko mga darpa ko mga pobre ya kada-kada naman tatabi ay mananin ang mga tao adin yang kakaliman ubanya tumanay ang kotwa tumanay na pobre kagiyo pagkaya o baka to kawin as kanya na tumanin yan. Yan ka nagkabagay. Oy! Madang ni ginaw ka igra man puna na katon na pamanakawa siya. Ngayon na ka to tignan ka na namin siya. Nalito na ka na magpiula television. Katignan na makatanaw po no. Agi ay maala niya na mapuro siya pangatan yan. Na ami katabi ayat tumanin yan na pobre na tinangan na ka to. I don't know. Babatay nga niya pada English na di ka nang tignan ng katawan. Di ka katawan isa ulaw-ulaw nabi na di makindar kata ko mga pobre di makindar kata ko mga pobre na di na naman isa biyalo sa kitab na tinoman jalasa ma'al fuqara ulala yung kali makindar kata ko mga pobre na kaumanumanan akapakapanalamat ka ko Allah kata ko nga sa panalamat ko Allah inaong pobre ako na adum siya sobralakan na pobre na di ka di makapanalamat ko Allah na pagkaganda makapna kiso magagandang o pobre tabi ako kanu waman jalasa ma'an nisa
Na una na yung kalima kinder kata sababay, akan abang akaroma, na kana abang kababay, na kana abang kawata, na kana abang pagiwata na piyam, na kana abang kainabay, na kana abang ina, uway, na di kalima kinder kata lalaw sababay, na pekala na sokabay adinawang ka. At ano yung pekala na sokabay adinawang ka? Nagkapakaya, baka nakatawo siya sakit na kamamaniyak ka. Oh ha, kagaya lalaw, kalima kinder kata sababay. Dito man yung isa pinagilan taloro. Na, ato na yung katanong. Waman dyan ang sa nasyataw ang makinder kata sa ulama na pagkalaan wala siya kada kakwala na pagkalaan wala siya ina mo kakwagama. Pag hinagtaman sa ulama, katadata ilang kaalam na mga bayalala yun mapasang ikapanimiras. Kano wag mga dato? Mapasang ikapamamakin sa mga ulama, di ka di makinder kata sa ulama, Anthony, pagkabilama ka, namiyak ka na laki ang pagkaaling ko puso ka. Ay daw, lumimak ka puso akan. Ay daw, miyak ka na aparatya ka na kuwala. Kasuding ka kato na kumapunggulo na sa alungan na muli. Nakiyato ka wala kakainis ang babwala ko mga ulama. Na pakinder kata ka sa tiko. Mata wala, piyak na baka tiko na, di ka di mali at tiko. Natapagin man na lang ang punot ko mga alim, piyak na baka alim na, di ka di mali alim. Hey! Mga alim! Nandito na nabak alim. Hey, mga alim! Kaya tanong ako na alim. Hey, mga alim! Nandito na baka alim. Alimango! Napakindar ka taka sa mga tigo. Matang wala ka naman. Kotok mo sa mga takid. Nandito na doon kay mama niya ko. Kotok mo sa mga tigo. Hindi naman na rin di mama mo sa mga patwag mga manok. Allah, manong gulo-gulo. Napakindar ka taka. Tabi ko na ng mga bay. Napakindar ka taka sa soroyan. Kamatang wala ka. Nibali ka pa na soroyan. Dia kele ka, api di ka curi na namai ka, na kele mana ka? Ina. Ini kedua. Kenapa sekarang mga bayo? Ada tak kaya kita nak mama amatan ko Allah. Asumura pun sababay akan ada abamatag soroyan kapapakan. Wah, kenapa ngedat kita na maritis sa bumarotos na kalaya mananan? Tadi na mga lepa, manong na ina layo. Na, uriyan to mga lepa Allah. Na. Ini tapos sila Ibnu Kathir sa diyo ko to Kathir wallah. Api anda ka matataw na kumahaw no kapatay. Api ang gode ka pa siya. Tiyong ko patung baga apotaw na kumahaw no kapatay. Tadi ang kado kataw kerumay. Na di mi ke pamuno mga boberon. Pumiyati ka pa katapina na daw teran. Nalumi pason subasya. Kaya mo wala sa pangliran. Na tama sa kanya ko lumapason subasa na mimo watango tabubay. Kapupul makagantan mo kami kapanutun talo na kaya ugat yan, namya kasyaulan. Kasyaulan na pagkidatan mo siya. Ito mo si Madal. Why ba tati namya rabuat? Hanggang may kapanutun talo mo syaulan. Pero ni katila piralingan. Mati kita mo siya na Madal. Why po tati rade, kati deputong marimbit, namya rimbit man, nakatalimutan, dadamay sa kami notos siya. Nah, pagkita nung ibota, wata iyan, nababay. Bagwaraga, niya kating-tiga bagwaraga. Nasisalim mo tayo amanan yan, nakamota yan. Na miya kay siya mabung na rumurungawang kay ababaya, dia mo tuwa na wata yan na mibota. Na kaya rumawan na di kay ayaw maanan yan. Dapat na yung mangulo, dapat na bota mo tababay. Mati mo bota. Na adun na mama, akyat tulungan ng babay. Sama no tong na nimigay pa mulungan mo tababay. Tigil siya nga mama, tigil siya nga mangulo. Ino ka nan? Tigil na, di ko di mabanog siya, ganda ba kami na baka anak na kabila mula ko. Natubo ba, ino ka lipo ka to siya, ganda ba kamada ka nakapungal ba ka siya? Natina di kami psuro. Ayaw ka ba kan na, duwat takapasyaw kaya kan. Na ayaw mo isyupay nila ka na, kung ganda ba ka kan, nasasata ka. Namabya ko man, ganda ba kayo na yung tao, o di ko mapigil na ba ka na, di ko na isyupayan. Natina no sila na di pangalabok, sa kami na kirumay, anak ginagawa namin, ang ginabakar kami, kata, duwat takapasyaw ya ka. Natina mapya. Napanganda sa tutul, niya kang ginabakira ng mga mama. Nakisaliw mo ta kaya parang ginabakira ng mama, bagay sa tutul, ayamaan na niyan, nateri mawala sa pangalira na kirumay, mimbo watasiran. Babay, natama sa mimbo niya, 5 ragu na idil, adi yung kota wata yan na babay. Tigalin, sabab mana na namya 5 ragu niya inyang kiambutan, namya 5 ragu. Ati penutun talok na kaya 5 ragu niya. Dia tanong ko maso eleksyon sa barangay. Batalo pa tulo akak 5 ragu niya. Nah, paganda sa tutul. Napakatatay na yung kaabang waraga. Bubukasan mo ta sala na lang, na kita abang waraga.
Dahil piya masuri na siya, may nakamamawa siya. Miya nung amang muda ako magalabok kira sa baba. Kaya nga paano? Miya ba laki ng amamak, muto na rin yan may lay. Tinurot, tinababay naman na, nakakapta niya sa lima. Tinato ni miya siya, pero mai, bamimbawa, tas subabayro. Tiga nga amang muda ako magalabok kira na way bapa, mimbawa ta. Na tinato ni matera, na tinababay. Na tinapiri na ni mato, na tina ni maragun. Na tinadas ka na ni mato matatagong tali maragun na wateran. Amya kataytay. Na tinagaganatan na kasi sa sala ading kita-kita. Na tigiyan na patero na karakatigin, yang kana na watayran na buburaga. Na di na patay. Di na napatay. Oy, sa ayabuwa kapatay niyan. Na pagabutan na may tambalalawa na ditipatan niyan. Apian to na nikidir ko na ditipatan niyan. Ah, tinosway mo ba? Tinaway, parati ako nga. Oy, na di na panangkana na babay na mapumanga Roma apuluan na mama. Puluan na mama, na pupumakawan yan. Uma ni makaparo mo na mama, abas na di maswat, na pupakawaw. Na puluan na mama, akida-kada-kada na sa mama, adi nga na pagwaraga, awatangan na karumay. Ang makapungal mo na mama. Kanikit mo ka, malay, tamo ka matay na babay. Na ayat tingin na mori-puri ang makapungal masanga na babay. Nasa kakilagay, sa kakyamang ah, dapayin. Kaya na-expire. Kaya na siya kito. Tingin niya ka asakat daw ang mama asakat ni muri-puri ang makapungan mo. Tinawatang na ba para matay kawa ka siya. Na diningin niya na kaya anok siya dinanimitirin na miya doon. Binuto mali ka ito Allah. Dini tafsir ni Ibn Kathir. Paganda sututun. Miya ni nga mo tamang ulo. Hinamatay ka rin. Abunulang na nga bagwaraga. Aba sa kong si Korea nun. Ame tigang matay na pamana sa kong ni makapiro mo na muri-puri. Miyatay. Miyaw man na nga bagwaraga din kita-kita ni marabunay na diyan. Banyan doon gunung ay. Pisya kaya natiyan yan. Na miya na miya ka amang uda. Kaya naman na mababatalang mutawata. Bagwaraga ka. Miya puno-puno gunung atiyan yan. Kaya matay ka. Amanas ka ni pamanas kay muri-puri. Sa kanin muri-puri ang makapiraman kay miyatay ka. Tagad na sa tutun. Yan ang wiso mama. Na siya kami pasang utas sa badaingan. Anamin kawa siya. Kami atri siya kandagang sa mga dagangan ng utak kerumay. Miya kasiri ni sa dagangan niya. Na manguda din. Miya kato amanguda na din pangarama. Na tingin ang mga tungan niya. Tingin na pangarama kakika. Kano mo na nga tamo ka? Di ko subaan. Na tingin sa asakanin mabundugula ka. Na sala akaswat kanuron. Asala amaswat kanuron. Na kamay ako mga rama. Kinakatatapay na. At tinatay niyo na tinaad na katawan namin abubay amanay tamo amia kataytayan bituan ng bedin na tinapay bituan na sara pero kami na tinabay nga na keswat kao tinapay na di ka napagilay nilagang ano na kaya isa kito na din yung mailay din yung nakapanganak ni na di ba di nga mga alam na pamanang betal sa mama na subabay na maralatag sa dataro pugalunga oh syuga niya sa kwarto ang abubay. Ini no keso dinang niya na ki o ang ako niya na ano sto biya katete de bubay. O biya katete de bubay. Kagyo ko magagawi. Kamakakuan na first night hira no. Kagila man na first night to pero may nakadakalaro na istorya. Kayo man siya. Na di ni pag-istorya regulation nakaraan. Apira inako daw mga pangaraman na keto siya naka tigala ni mga nakamano. Ate ko nakakaroon. Oh ha, na pugino mausyo mama ninganan mo pugino ya. Basta mala kapya kaya ya. Mana kada na istorya. Na paganda sa tutura magan mapita. Tingnan niya ka mama asama na dalita turugun. Tinaway. Na tinino ta ba ni pag-istorya? Na tinatali pag-istorya ta tugu babay. Na tina pag-istorya ta panutun ta so kya sagadan ta nakaraan ta. Tingnan niya ka babay anaway mabiyana nakamagan mapita maguna pete bagata. Na tugu mama sa kayo na manutul. At tugu babay sa kayo na. Na tingnan na sa kayo na. Na tugu babay mo na ako kababay ako mabu. Na tingnan away. Ay na ipata ka kay na punutul na sa pure. Na tingnan away. Na tingnan na inako daw ko panungawa ta ni na gusyama na mga lepilak sa mga doksakan oy awid akaliran akang bawa tayo mi tama sa naon na pamamulong na di mga pamulong limo tingin wala hindi bawa takoy na oy nakagyo kami bawa takoy
na siko dala kang panakim mga tani na ana mababali nga kami ang mga uda pagkabaya-baya ni ina kadang siyama kakasasaligan na minimawata ko na gataro kinala ka na mamutugin matulad yung kilala sa kaya kwan ani marago na idadakan na di mo kita ko sala na piyani ka na ko gumagalabok kami na pingunuan ako niyan nagagiro sa mga nyata ko kakalaban ibu syukur gue ya mama itu namanya kalah nanti itu lah mali mati sudah tiga kayak mama hindi di mabraka kayak abu bayi nanti nabi di kepakaya sawai harhanat tiana ka di kadung pakai kakaro makan sika karo makan sika nanti nawai pakai dia gara kaman soki gunungan nak no mama amiata tedo morian naunia no sawai atianya namiaran tarapuno na miyaka parati ang kota mama aido siya siya ginaw nina dinamaktirwa hindi siya matay ang bumayan niya ito ay natingin ka na matay natingin na miya mama siya miyaw yan ako pan natingin niya mama ustit na sa alit niya uruan natingin na niya kapinagag sa mga kamarma natingin na sa manin ay ka tanong pulo ka natingin na intermo niya expire sa riyan kalau kamu gede-gede, pakai tas tutun dan terus. Atau memberi nama tutunan. Sekarang punya siapa yang wala? Ayah pun tutun dengan asukiun. Kami apa ya? Oh, nantinya nasyakan. Nah anak yang gena bakana dua katawa bebai. Bebai bu mama akeromai. Nah mia titi na sila ng mawata. Nami mawata sila na bebai. Ano niya katentang sa bebai? Lagi tinasak ni kop kaya piang asa tutulu miya meraka kapman tina ikut wala hati ulah ya na kami tinggi kombawa tanabo be na lima na kunededian na miya nugwa ko tinggian na miya mana kakala mama oi atina tuli miya shokero mai baby mota sa baber na tinggi na oi na tina tuli watera na tina bagwara ga miya kataytay na lima na kunededian na tina diyan kana na watera na bagwara aga sa sakataw na diyan na patay sa ayah buat ibatanya na pagbutan na lalawa na mada kala mama amaka pengarumaw na ayah muri politik na maka pengarumaw na sa mama na piyani kan akan tinggi na pinggunungan na kan kaparadira kan mauro tiga nga babaya pumuraw sarap syoki ginamiyat tengo sa Allahu Akbar na tinggi dia ka mama aminisyo pa aka apasate abasta amadutulta na api dita kebebeta dita kerarangitan na tinggi na matang wala kung nakamisyo kaya ba na niya na yung kerarangitan sa samya panutulta na ibet ka kaya patay ka na tinggi dia ka mama isapsa sa mani tinggi na ayaw mo siya ipatera na diya mo patay na ayaw mo siya ipatera na pagbuto na kung alalawa na tinggi na away ayaw mo ni pwede na pagutalo na wak na tinamyan din pakalipatan ta ang kota ka perarangit ya karapa malakay pera balay na kung kasawanay apotaw at yung tumbaga apotaw na ayat tertangay ka na yun makaw kitang ka na nalalawa apakun kita na nuwapot pa kaginawa ko ron lagi ginaman na malakay pera na rasa di nga di ka pakambalay niya pa sa tsuwalay na tina sulukin na karong makanabube na di ko magagad pag na makasunod na lawa na ito tangan na una miya makaitu ito apya swata na lawa na di yung kamin na di magandong pa siya bube anda pa nilalawa anda pa makitilalawa na unya mo may lesan kaya alkob na may tamong tugo ba iburingoto tugo mamaway ba da kanu may lay na tira po naman manena no katira po ni karoman na minisyo tina sa mida aburin kapagisyo na niya nung atira po na misyon bitin lalawa amay ito minakagiro sa babae ay na minakasunod pag-initin niya na ginipwete ni lalawa amay ito buruang kalakan na kamapati ako niyan nawakit kita daw mama abu sa babae kambuno ko niyan na miyasa ka mo mamang kalalawa matay ka ni kada puang tiga ka babay biasa kamu babay matay ka tu babay ka koso mo sa ay ka mamatay na unian debu yang kalalawa ada sila na unian koso banyan debu ta sa palada ae niya betul itu syabatir wallah walau kuntum fi burajin musayyada apia penambalay kanusat yung kopatum baga apotao na kumakanurunong kapatay
na benar-benar din. Api anda kama tatagu na andini kakuma ajalaka na kuma komanakan maut. Da abah puputo sangka dunia matang wallah kada abar kata nu kedaba. Api kapan beli apa tahu? Ngira mo bubuko ni katong ako foto na dinaw na niya na. No kasi tetingari baka pakiga baka po tahu. Bagi foto kan di kagato na pana nama tinggal sola ada kanyan ada na foto kay na dengan na manusia. Wala kaya dar kawan na foto. Kami atong mga tagi-tagi dari mamo tao. Tapi po sa kaya saya ini sih, sa utak puna sa po tao. Nabi dia kaya drama terak. Dan di sa kaya nga Fortuner. Cuma mapeta na miko ko ni bedo mura ka. Baru naman dulu kaya dar kawan na foto, uli na mimbo ni kay amanan niya na roping. Di kami apa siya nga di pangotra. Lamun yang gurna nabi dipamakam beto na roping. Lalu kira ko ni kami apa bedo ngarawan. Orang mana apa yang kaki pun melihat foto nak kedua kesangka dunia. Mari pun Allah. Nah, orang mana mari pun Allah. Sama naya. Nah, sisi itano pun saja ke dunia. Ino tano mengadai pekena kematai. Di pakai show. Pagari ko baba ya kan. Ino ka pekena kematai. Nah, ayam mana ka pekena kematai. Nah, pina ka number 1. Nah, kedua ka dunia. Nah, dikadu maka pepeto sangka dunia. Ini wala mo namia tega din namia kapeturo. Berarti kanu? Dan namia kapeturo. Kata ini gila kanu. Nao na, nami pagubay na sa namuto na binyo ko. Amia kadua lo na kapatenya, namia ko mamabuy man to na mo onto da. Matangon na kasi siya maubay niya na din napaparong yan. Kaya pala buntalin, nabunda naman diri ko ma. Mata ko Allah kapia, matay kapal. Nah maka apa itu kapan nak dunia nak ibet kadikan dekat ni karumang ka. Ibaratnya nak miate ka pakotan wala. Oh, miate kay man tuwa dundo. Nakagya ko gagawin na mimbo ta ka. Nadara ka naman sumakot ya. Umiyan la kaya kong ka. Namia sorungan yan. Ay daw! Mga wata siya biya! Oh! Miya ka man nakabinyo sa mga ruwasan na gupay ka. Matagwan daw di kaya nabag. Nakabisa manay. Bahay na pangasunod ka. Siabi, iba, makanya ano malangan. Nabendo di ka na kay karo mga na sika masus na maski. No siminga ko sa magrib kapya gibanga. Daro kap man pinaro sa bagay. Ada ka pa na kay mulong yung ma'am, napungiro siya mama istao. Siya pa kanok nas kay mera niya. Istao. Yan ang tanong. Kaya binasan ka pa na maski. Tama ko bilang nabapagabang. Pilar, pamilya niya kaliwan, nadadangan pagbag na subo. Sekali pagbangon, konto-motor ko sa bayanga. Ya binasal ka na sudah mas dito. Na dia ikali na ada amia tayo ba di makapato ko dunia. Anto na di matero mga tao sa wata kama. Anto na di matero mga tao sa adungan na maulay. Apa makanarakan wallah. Qala rabbi irju'un la'alli a'malu salihan fima قد نقلت ونقل فخبت وخم خلق دنيا أشرا ما خبت وخم دنيا نقبل ما نقدن تلو Imam Ramis pagana Imam Ramis naso kita tago ko hospital kenapa lamun karena nakal umuro karena nakal asal dia ko si matay asal dia ko matay sa hospital ya Allah apian dia ko matay asal dia ko matay ni betul na pala na ya Allah. Kadua di mamang ni sa promise na sugita tago sa kalabuso na balang. Api agi bedo penangong. Pero ano agi ya baba ni wa ulia. Agi minang lagi minang. Nami bane panabila sama kita perso matam Allah. Lagi dapat nabi agi bang dari mangili sa bisita. Allahu akbar Allahu akbar. Pero lagi yang mau iman tu nabi Allah ko sa kalabuso. Kalau kamu gede-gede, orang kaya kalau makala usul ada pernah pananang orang Allah, tapi orang kaya pernah kau makali, nak kau biasa. Nah, ekatano Imam Ramis nasukita tagu kunaraka. Kullama aradu ay kharuju minha, umanira nama pikir apa malalui syirang kunaraka. Nah, ada syirang mga malaikat Allah. Nakano man ako man nga gumalawi ka ng malay ha. O di ako malusya ko na nabunyo pa nito mga maranap. Kaya kamayosan.
Nadite karina ada apa kapala ko na naka. Da apa kapala ko ba? Da amia tay abamia kapuno ko ba? Paman ang pinakatanong nga dito ni kapala kapalitan ako tao. Ay matang wala. Yung na niya to sa akin ni boss. Na di naman kana pag kami na makagagawin di. Marama lang ang pinagana sa kanyan. Katatas kanyan ang miyawiyag. Paman ang inuyag yung posyo miya tayo. Ba anamia tay di makapatukulungi. Paman kamatay tay di makapatukulungi na timing. Matang ko Allah, kapia uman mapita na makatalo pulo ko matay. Bumabili. Nawa na miya pa inala. Pati matay ako doon na gagawin na mibuot ako man. Namiyalong ako siya wala. Mrs. Yaman yung mamud ako. Pag makapure, pa man namatay taga, di tali makapito ko dunia. Dala, ganakantanwanan. Miya kada kapitong ranaw, ada ka benaron. Kaya isap na kapitong ranaw, nasa kung ulo ako pa, napakabangal. Kaya nung ulo, naman na kisa ko pa, repul ba din solo, hindi mo takapakabangal niya. Namatang wala, katiyaman na kamuso, ulo ako pa, kakaya na kalubapura, pakabangal, dahil ko rumabangal na. Bali niya katanong ako kapakalaga. Uwe, nakagigoptirman naman, nadiyan ni pananayan. May kapit niya painan. Kapitan na nakapamura. At alam niya po na kapitan maranaw. Ari bata, nginakatalo, tabi ya. Nagira niya kamba siya pa ng anak, pagandang anak ka. Naligang ginaw, yarhamok Allah. Nagiplan ako. Hinano, pamalian. Pero mga anos, basta makamundaplan ako ka, nabigay pa kay. Anak mapumulaw lang ka. Naligang katawan na basta makaba siya, pagod ka, amasalan! Na ayaw pagkaroon na ka, miya kagiraw siya pa na ka, alhamdulillah, inikalimuha ka, lumini siya lumasan yan. Naisip mo ka, na yarhamuk Allah, ikalimuha ka Allah, umama. Na umamay, na yarhamuk Allah. Ignay miya kaba, na mama, natin alhamdulillah, natin ka yarhamuk Allah. Na umamay miya kaba, alhamdulillah, natin ka yarhamuk Allah. Na ubag na, nandiyan ka nakatawan. Paman, ang ginawa na kayo, kang kawal. Ano yan mo pakatorolo ko? Tabi mabuya kada kaligran ekto na tayo sa na bayota. Rila ano ang nagawa ta na baka kabanya ni mbeus. Ani buto tole kana niya polangan. Di na susukin ni bawa ta ano na baka lad. Apa bra ino ki miya beus wata ka ni bakla. Na ba susukin ni bawa ta na ba. Bana meli na susukin ni bawa ta na ba. Apumro. Dabog niya wagi siya king. Ito ko nasakit ako doon. Kasi sipatan ako na ba yun? Naman na gano'n. Pulili ako niyo. Masya Allah. Ano yung mga rin Allah? Nasama naman. Emanto na sisita no saan kaya adunia. Na ano na masya nagkatimo-timo-tano sa diyang kanan ako ba? Na madatano saan kanan ako ba? Nasitanok man pa ka? Tawali sa sirat. Na diyang kanan sirat nagkatimo-timo-tano ron. Inong tanong nagkatimo? Nalangon tanong sa napakatitay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanasirat na amay katitay ko na alin na matatago sa na-checkpoint si sa sirat. Ayang gugurdiyon na mga malaika niya makarangi-rangit. Kenapa mga army, kenapa mga PNP, kenapa mga bipat, kenapa mga kapagu. Niya makarangi-rangit ang malaikat. Na may katitay ko, napag-isya pag-check nga checkpoint. Mga jawazo, ano yung passport ka? Ano yun ka? Pag ilan na sa ID, natinagtiro na ka, ganito na ID. Miyate ako na, gandat na kapag ID siya, miyate ako man. Minibag ako sa marami. Di ba ko na, pakakasya mo niyo. Kaya na shoot man ro. Natiro ng mga manehat wala, akala ba ID ka? Ayaw, pag ninamel ka ID, natiruan ka siya, la ilaha illallah. Kadina ni identification tano, kisa alungan na mo sa sirat. Tiruan siya, la ilaha illallah. Na pagilayin, ang iyong kasipatan mag-u, tito na matatago ko po siya, kaka di ka makapamagakan. La ilaha illallah. Napakano ka na? Ano ba ka na? Yamurro ala sirati kalmark al-khatib. Napakatitay ka wala ko siya sa saparang mata. Mana titay? Ano yan nga? Tunay ni? Tulungan siya na ilaha illallah. Atawa na kananan. Uy, natirawan ka! Atawa wala ka, katawa na kananan. Uy, natirawan! Kung nung yung malu siya wala na maranaw man. Tirawan ka!
Ito na niya wala kong terwala kayo. Terwala ako na. Tingnan mo mo. La ilanga ilala. Kaya ka ba ito kayo? Ato ni maano to? Datuwa na inunta na da. Allah, igil amat datang sa dunia na niya kapiya-piya kapiya niya ng mga idili na may kapulo, nakulot ko tabi o, na may kainaatay na, na nakapiyabalsan niya ko, inaatay na, natay na iyan. Inatay na, na may katabi-tabi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, natiga la ilaha illallah, na may kaidil na matamala kanina ni pamakabato ng mga sing-along, mga video kip, gusto ko ng tumita. Master, magiging. Hindi ako madala pinukon. Tabi-tabi mga siyang Mapangunaw na nanan. Daapa ka palang siya na sirat. Na madatang sa ka na sirat. Nakitimot-timot sa along na mauri. At tinawala sa suratul Mujadala. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه. Si sa ano nga namori, makatindig ka sa ano nga namori, na paguyagin ka na wala lamon. Bilang din na ba imaga kwala sa katawu, ka lamon tano paguyagin wala sa ano nga namori, na penutun wala katano so nga papasat ka na ko dunia. Na ano pa na mga tawa, di na pula tayo so nga pasadir. Kateng so nga pasal ka, miso surat. Dapat ka nanan nga pasal. Nyari ba sa mga malaikat? Isa surat kung namin ko sa kupaya. Kaya ba kami at gawa kupaya? Ano na nagkatago? Ay gusto kami at gawa ko nabubasad. Paano nga man naggana-gana? Natulala niya pa natin. Gusto na niya pa natin. Nabasad na miso surat to. Natulala sa ila niyo. Namiya ka na apalad sa kari. Namiya ilay niya nakatatabi doon niya kupaya. Makakupay ako managkong yan. Kung ginawra ka mano kasi sinubudin ang ito sa laga. Natina ko ito ka! Laban yan! Pagari mo na niya, masala ka wala, nagudala ka na. Kung ginawa po natin, ano ba siya kanyan? Natugwalla, aliyaw, patukalli mo na, ay dehe! Napakaptero na may tugwala sa ulay mayroon. Ika mayroon na buda, bukeg. Ika di siya sa paka, batay ka. Sa kanini ka patakaw. Allah, susunin mga initero. Nas maparakap na akong ngaliiyan. Batay! At isa kanini ka patakaw na! Away! Nating mabuaya, watashadu arjulahum bima kanu yaksibun. Napsiksik man sa balaay niya, kung yung nasusuwat yan. Ama, nagpabalagay sa kanini nila kalakaw. Panginoon ka siya. Nakiyasanan-sanangan, kaya para-paratian, aayapun na suwa nila sa ano na mari, iyahlifuna na ho, kama iyahlifuna na kao, baka umasinap sa ano na mari, napusya sa pasilang sa ano na mari, sa detarunina di kapag kasasabaran ka sa dunia, iba't takawala ka kanawa sa kanananap, sa pasilang sa ano na mari, asal mo disiran makanaraka. Wamtazul yawma ayyuhal mujriman. Surah Yasin. Natilipirun mo Allah. Pakasyon kayaan yun sa mga baranusya. Sa mga baranusya na sanggan yung sirandan. Napakapsisibay sa mga baranusya. Isibay sa mga takaw. Isibay sa mga talyataan. Isibay sa mga bukad. Isibay sa mga soroyan. Katotosan na lang siya ng mata simulul. Na isyubay ba sa mga talyantaan, igira abna na nga pagkanag, na di kanya ni pamagantaan, na tiro pa nakatiro sa ila, anak kam-tam-tam-tawang kom-kom-kom-kom-kom. Isa ito, di man sa mga ilat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napakapsisibay siya na sa alungan na mauri. Wamtazul yawma ayyuhal mujriman. Pakasisibayan niyo, hay mga baranusya. Napakapsisibayan. Isibisira. Na ino sa bawang sisibaya? Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Na intindig sirang kunaraka. Katanip kayo na intindig, basta kaya ipintindig na kakwa-kwa adiyaman.
Bila siya ipandulog sa mga tao sa na inulog. Lalaman na ipandulog. Baka na makulong sa kanya to, kambya labi. Ay panulog sa stage na pinalaman na di mo din. Na anak pa ako naruwa ni Siga yan. Bububum. Naman na ka man nagsububum. Napugunot na ako sa ako. Bububum. Dahil naman ang na parin na anak bundong na muna turututot. Kape ka natin na naman na mga kagdom. Kaya nga panugang anak na prinsipa na kaya mo na nenegila ami perito mga bata na nabundong na naturututot. Matang wala kapya. Bububum. Nasalaw tututot. Kaya apa rin na doon bundong na naturututot. Mansa na di man nisik. Nakotan na ano nga kaya yan. Ay dapat ako na aming kasuori panwala ay dulog ko surga. Menang ka. Bababang. Kailangan nyo lang na panihayi, panulog. Ano hindi kinulog doon sa internet? Sa airport. Ino, siya po nga wallah. Ano driver pananay ka panihayi eh. Na makarasa. Oy, namatang mo na namin. Ino, tamang gawin ka ni kunulog na aawidan. Ay kunulog. Allah, naginaman mo ka dito ako kami nabi. Oh, ay pagbita nga sa stitch. No, piya mo to. Oh, gamit ang mga na nakakamulog ka. Agi panulog, miya ka piya panulog nun. Dahilangan lang na ipandinag. Tama pasan. Baru na magaling sapat eh. Pandinag, gigilap sila ka sapat. Ano ka pa na? Haruan nyo! Haruan nyo! Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alam mo nung naging ay hindi ka naman. Naman, na dapat ka namin kasumano siya, hindi ko na alala! Pwede ako niya, panganita ko na tanong siya mapado. Na, namin kami dulu sa mga tao sa mga hanta ida ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Na makaumas sa mga tao pa mga surga ano Allah o pinto surga kaso mga pinto surga na kinalakaban. Ano to kinalakabi? Ame ka na niya kasulod na yung batat. Nakalakan. At karoon ng mga malaikat Allah ay mga malaikat Allah. Uwila ka makano ko surga naso kalilintan narakiyo. Nasumul sila ko surga. Ilang manigira sumasagay sa namod, sa Jimod, sa Robinson, ano ni kasulukan na, good morning sir, good morning ma'am, napupuma ka na mabupuso ka, baka na punangan, uway. Nagilap man na pumasa ka, apya di ka makapumasa na, sir, ma'am, o siya imong paliton. Napya na kataw na kabisya, kabukataw na kanakin niya, kinikin niya. Yung sali, buwang ni Pistinyawa. Anong kining, buwan. Ay, nung siya na ito, nakanakinig. Naman nga man ang na, ay dapat ka namin kamakasi ko surga. Adi ka ni sila ano mga tao ko surga. Naaalaw ko man ng mga minadari. Adi sila man yung mga gidayda. Nahanul hurun ayna khalidan na'iman. Wa nahnu narda fala nusqitu abada. Tuba liman kunna la wa kunna la Allah. Makamakapang surga naaalaw ko mga midadari. Adi sila man yung mga gidayda. Inaw mga midadari kami mga huro na ayin. Asukatay dami na tatab. Asa kami na masusawata kami din. Pukibang yan ra kami. Na dayon sa dayon na diyan minagkiralangitan. Sukira ka na kami. Miyaguto sa tao. Amiyakwa kami ran. Miyaguto kami mabu ang mga bain. Ay apakay si Aneb. Sama niya, ba ay na midadari na sa mga dato. Nadara ko ng mga bay. Anar ko ng mga bay. Inisira ka na na. Tinaanin. So minadari. So mga sa surga. Anar ko ng mga bay. Natinganaway. So mga mama ako mga surga. Na ayar kira na midadari. Na sa mga babay. Na midadaro. Praktika na kasi magahanon. Tingnan na alim. So mga mga nara. Ano pa narakinan? Tinamla ka sobra alim. Baka na, pwede makanala ka na, narakinan na midadar. O ay ake, midadar. Kami ang makalabos. Ano ka man na binigyan ako mga midadar? Swaki subay. Panganita po ala, panugang anak. Naimala na nga mga bay.
Nasabi sa katay numida dari ko surga. Waya katay din na mga to sakap. Nasaka ababay. Nasanggi mo taka pakatay ka. Kena wala nakasakatay sumida dari. Para di kakatali ko na ni karong mga sandungan na mauri. Papamakanditar ka siya buta na usumida di sakatay na tagir ka na mga bay. Kapag kayo malo ka rin tali ko na ni karong mga mga. Iyan. Rili ako mapasik ha. Misto at tabu. Hindi na ito mo siya kabrog pa. Nagkila aso mo ba? Piyak aso mo ba? Nakaya na kulo ba nakasakatay sumida doon? Nabaka niya rin kalipati sa surga. Ay isa amiyano sa kitab, sa Quran, na sudato. Babay, ang data-data sa paratya, nasirang tinig isa-isa ko surga wala. Pagkatay-tay wala sumabay, pagkatay-tay wala sumama. Nagkila sa mga wata, ano talabat sa asyari? Tama sa wata ka na mga baraman, na isa-isa kanong na isang kapamilya ko surga, sa detaro ka sa satiman ko dunia. Allahu Akbar. Baru mga media dari adi matang mungeta. Mga media dari di pengalolok siya. Kenapa siya tanong daw na pukele ka sa Facebook. Na ipugulir ka sa online. Kata masuk ipakatay doon. Sa kanarkiwa mga bin, okay, balasangan wala, sangan na din yung pamda. Tumo pa na din mga pamda. Adi sa saulo na peso ka pa man manda. Tama sa kamuga ka na, niya para ka. Sige karo mga bubaya, pakulot ako kaya bulingan kapag hindi ka na mama, niya teles na, nung waktu tawa sa iligan. Sige karo mga mama, sigan sa watay. Otor doon nga kamuga ka na. Kung wala ako masububay din makapamda. Wala siyang ganwa. Kaya gusto na, tetangin niyo, hindi nyo ba tato po makakapala? Ano makilala ka na angarumak ko. Nadiya ka kayo ka. Nadiya mga ulit mo Allah. Ayaw mana diyan! Nadiya ka asyurga. Ako diyan ka alalangan. Ito na matiru Allah. Afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yasta'ud. Bermakapunda tersutugu Allah. So tawa ana perhatiannya ku Allah. Aku tahu ada perhatiannya ku Allah. Dia maaf dia tertugu Allah. Amma alladhina amanu wa amilus salihat. Cuma tahu apa maka surga. Na ayat kira ko surga na sujanatul ma'wa. Na punitan walau tanu maka surga insyaallah. Oh. Ayam mana? Punitan wala na dia kaya isa ko mga palok-palok sa tanu. Maka surga anu Allah. Oy, adi ko tasistada. Ayam mana ya nurain. Bari wala. Adi ko ta ko banian asarbi surga. Sa pakasabar wala. Adi kaya mga pamilya niyan. Namun tanu de kapada korupan, namun tanu mga pamilya niyan. Benda yang mga urip ng Allah. Ay pikiran ka pagari ang babayakan. Na iman to na daw kinakatunganin ka. Aba ko di mga timo-timo. Itano di timo-timo ng kaababay tano. Babay tano pagari tano. Na kumaamasa na sa tano pa ni timo-timo ng mga tunganay tano. Inao da kinakatunganin ka abang ka ni petibaw. Kinaway ka abang ka ni pagkatibaw. Na kumaamasa sa man ni timo ng mga tunganay ka. Inauda kedekat dengan engkau amiate ko di makasambayang sa salatul janaza na ko maamasas ka pa ni simbayan ng mga tungan engkau. Nalita no bagay lugar. Iman to nalita no bagay lugar. Naguro ng kaamasa so iman to adil ka mga ritmo Allah.